guys, welcome back to my channel. Ngayon po ay magpipick a card po muli tayo. Pumili na lamang po kayo ng stone na gusto po ninyo at kung anong gustong iparating sa inyo na ating tarot card. Ang video ito ay para po sa inyo. Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head said, get out and play. Cause you never feel this way. It's my lucky day. Hinati ko na po sa apat ang ating pong tarot card. Ito po ay number 1, Tiger's Eye. Number 2, Red Jasper. Number 3, Black Obsidian. And number 4, Clear Quartz. Pumili na lamang po kayo dyan kung ano po ang gusto po ninyong stone at kung anong gustong iparating sa inyo ng ating tarot card. Kung kayo po ay nakapili na, unahin na po natin ang number 1, Tiger's Eye. Sinasabi po dito na ating tarot card na ang nakapili nitong number 1 ay pinanghihinaan na siya ng loob dahil sa matagal niyang problema ang kinaharap tungkol sa pampinansyal. At sinasabi po dito, maaaring kayo ay magkaroon ng manliligaw sa mga dalaga na nakapili na may edad na at hindi tunay ang pagmamahal nito sa inyo. Kung kayo man ay may naayos na problema ay hindi nyo pa daw ito maaayos. Maaaring mauwi sa karamdaman ang inyong problema ang kinaharap at maaaring mapagastos kayo sa inyong karamdaman. At ang problema ang inyong kinakaharap ay napakatagal na kung kaya't kayo ay pinanghihinaanan ng loob sa suliraning pinagdadaanan ninyo. Sa mga binata na nakapili po nito ay maaaring may ligawan ka, mabighani ka sa kagandahan ng babaeng makikilala mo, ngunit maaaring mabasted ka lamang. Sinasabi rin po dito sa mga dalaga na maaaring may manligaw na nasa middle age at hindi tunay ang pagmamahal nito sa inyo. Bagamat makakaiwas daw po kayo sa tukso, sinasabi po dito na ang pagbabago ng buhay mo ay medyo matatagalan pa. At ang problema nyo tungkol sa pampinansyal ay medyo magtatagal pa bago nyo ito masolusyonan. Pero meron kayong nakaalitan at maaaring kayo ay magkaayos. Bagamat kayo ay may darating din naman na pera. Kaya lamang ay parang hindi pa ito sasapat sa problema ang kinaharap ninyo dahil ang kailangan nyo po ay malaking halagang pera. Yan ang sinasabi ng ating pick a card number 1. Sinasabi po dito na ating tarot card na maaaring may makaaway ka or makasagutan na isang babae na may edad. At sinasabi po dito na kayo daw po ay malabong maloko or magsisimula po muli ng inyong takbo ng inyong pamumuhay. Maaaring natanggal ka sa trabaho or kaya po magsisimula ka magnegosyo, ganon. At sabi po dito ay magiging wise na kayo dahil marami na kayong nakaraan na problema at ito ay naging lesson sa inyo. Meron daw pong problema kinaharap at ito ay masusolusyonan na. Sinasabi po dito na makakaranas ka na ikaw ay husgahan ng ibang tao tungkol po sa pera. Bagamat kayo po ng inyong karelasyon ay may problema tungkol din sa usapin ng pampinansyal at searching ka kung paano ito masusolusyonan ay kasabay nito ay maaari kang husgahan ng ibang tao. Sinasabi rin po dito na maaari ikaw ay naghahanap ng trabaho at ikaw ay makahanap na ng trabaho. Maaari may makasagutan ka na lalaki naman na may edad, lalaki at babae na may edad. Maaaring magkaroon kayo ng hidwaan, hindi pagkakaunawaan. Sinasabi rin po dito na sa ngayon ay hindi mo pa matatagpuan ang iyong forever.
maaaring dumadaan ka sa mga pagsubok ngayon sa inyong buhay. Usaping pampinansyal at ganun din po about sa inyong relationship. Yan ang sinasabi ng ating pick a card number 2. Number 3. Sinasabi po dito na ating tarot card na kayo daw po ay may problemang kinaharap at ang problemang ito ay maaring sa inyo pong karelasyon, maaring kayo ay may dumadating sa inyong pera pero mabilis din itong nauubos at maaring isang pamilya, isang kumbaga nasa loob ng inyong tahanan ay lagi-lagi nag-aaway tungkol po sa pera. Maaring nagkakaroon kayo ng pera pero mabilis din dumadaan sa inyo lang mga palad. Pag-iisipan nyo daw po mabuti ang paggastos dahil maaring ito ay mabilis ding lumalabas sa inyong mga kamay. At sinasabi po dito na siya nagiging dahilan kung bakit laging-laging nag-aaway. Maaring may hiwalayang magaganap. At sinasabi rin po dito na kayo daw po ay nakakalimot ng tumawag sa Panginoon. Magbalik loob sa Panginoon kung kaya't kayo ay magkakaroon ng gabay. Meron daw po kayong matagal na nakaaway pero magkakaayos daw po kayo. Ayan, at sinasabi po dito na maaring ang inyong problema ng inyong pamilya ay mas lamang ang pera. Ang pera na siya laging pinag-aawayan sa loob ng tahanan at maaaring dahil dito ay magkawatak-watak, kumbaga magkahiwalay ng dahil po sa kakulangan ng pampinansyal. Ayan ang sinasabi ng ating pick a card number 3. Number 4. Sinasabi po dito na ating tarot card na dumadanas ka ng sakripisyo. Kumbaga ikaw ay nagsasakripisyo sa buhay ninyo, ng inyong pamilya, ng inyong karelasyon, ayan, suffer ang iyong pinagdadaanan. Maaring meron ka makaalitan na isang babae at may paparating na balita at ang balitang ito ay maganda. At sinasabi po dito na swerte ka daw po sa inyong mga anak dahil ang mga anak nyo ay lalaki na magiging maigi ang kanilang pamumuhay at maagang makakatulong sa inyo. Sinasabi rin po dito ay magkakaroon ng bagong miyembro ng pamilya. At sinasabi po dito na may balita tungkol sa pera at ang balitang ito hindi ganun kagandahan kagaya ng iyong inaasahan. Maaring meron din kayong pag-aaway tungkol sa pera at kayo daw po ay maaring may makasagutan tungkol sa malaking halagang pera. At sabi po dito na ating tarot card, ito daw po ang pinaka-worst na problema ninyo sa ngayon, ang kakulangan sa pampinansyal. The world, bilog daw po ang mundo at hindi laging ganyan ang takbo ng inyong pamumuhay. Bagamat dumadaan kayo sa mga pagsubok sa inyong buhay, soon yan daw po ay mababago at hindi laging ganyan ang buhay niyo daw po. Kung kayo ay mahirap sa ngayon, soon kayo daw po ay yayaman. Yan ang kapalaran or pick a card natin for today. Salamat po sa panonood. And don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!